Pupunta na po kaming Manila. Yung requirements po sir sa ano as of September. Ganun pa rin sir. Nako, yan ang mga problema dito mga kabarako. Pang ilang aksidente na yan na nadaanan namin ngayon. Slow down, checkpoint ahead. Saan po kayo? Pasig po sir. Pasig po? Apo. Meron po kayong apor? Ayan mga kabarako, good morning sa inyo. Good morning, good morning. Andito tayo ngayon sa Philly Diversion Road mga kabarako. Ngayong araw pauwi tayo ng Pasig mga kabarako. Chill ride lang tayo. Isang magandang umaga sa inyo. Ang ganda ng panahon. Sana tuloy-tuloy lang para hindi tayo maabala sa ating biyahe. Time check natin is 8:23. Chill ride lang tayo mga kabarako. Ayan, so mamaya update tayo sa checkpoint sa Gallego mga kabarako. Kumustahin natin yung mga requirements kung ganun pa ba, para matugunan natin yung mga katurungan ng ating mga kababayan. Yan, kumusta kayo lahat? Samahan nyo kami sa aming biyahe. Kung bago lang kayo sa aming channel, ako nga pala si Renz ng Team Barako Motovlog. Kasama ko na ang aking asawa ngayon. So ang aming channel ay tungkol sa mga local rides, mga local destinations, food, at kasama na rin ang culture ng mga lugar na mapupuntahan natin. So ngayong araw, dahan-dahan nating binabagtas tong Philly Diversion Road kasi sobrang pangit ng kalsada. Ayan, wag kalimutang panoorin, i-like at i-share ang aming mga videos. At kung nagustuhan ninyo ang aming content, kindly subscribe to our channel. Malaking tulong at malaking suporta sa amin. Salamat sa ating mga viewers, sa ating mga kaibigang motovloggers. Malaking shout out sa inyong lahat mga brother. Yan. Para tayo nangangabayo dito sa diversion road na ito mga kabarako. Ayan, time check natin 8:38. Dito na tayo sa Naga City. Medyo matraffic mga kabarako. Dito tayo sa Almeida Highway. Lahat ng mga papunta ng Metro Manila, yung mga buses or even private vehicles, dito dinadirect sa Almeida Highway. Kaya lang pag bago kayo dito sa highway na ito, meron ako sa inyong ituturo na isang spot kung saan may release ng tren masyadong malalim, baka hindi nyo kabisado. Dito yung sinasabi ko sa inyo na release ng tren mga kabarako. Medyo may kailaliman kasi ito, kaya pag hindi mo kabisado, madidisgrasya ka rito. Ayan kung titingnan nyo kahit mga 4 wheels, dahan-dahan dito. Ang lalim kasi. Ayan, pag nagawi kayo dito sa Almeida Highway, pag napadaan kayo dito, ingat tayo dyan sa may portion na yan. Okay, dito na tayo sa may Robinsons Naga. Pansin nyo, hindi pa naayos yung harap nya. Yun yung mga tinamaan pa ng tatlong bagyo na dumaan dito sa Bicol region. Medyo matao dito ngayon, Nga pala sa kaalaman ng lahat, ang Camarines Sur, maliban yata sa bayan ng San Fernando, ay naka sa ilalim ngayon sa GCQ, effective September 16. Kaya titingnan natin mamaya sa checkpoint ng Gallego kung merong pagbabago sa requirements, ano yung mga additional or changes sa kanilang protocols sa mga papasok ng probinsya ng Camarines Sur. Okay, dito na tayo, bandang kanan ang Naga City proper. Dito naman ang papunta ng Manila
via Milaor. Ayan ang iconic na sign dito, yung release na yan pagka papasok kayo ng Naga City. Ito yata ang checkpoint ng yan ng Naga City para sa mga papasok ng Naga City. Nasa bayan na ng Milaor mga kabarako. Let's go! Let's go! It's already 8:51. Mahaba-habang biyahe na naman ito mga kabarako. Naghahanap tayo ng pili, pero nakalagpas na tayo sa bayan ng Milaor. Dito na tayo sa San Fernando, Camarines mga kabarako. Wala tayong mahanap na pili. Baka dyan sa may bandang unahan. Ayan, nakakita tayo dito. Atras muna tayo. Mahalon man 50 nga ni sa inutan, 50 sana. Tigtaunganing libre. Tigtaunganing libre. Ayan mga kabarako, nakabili na kami. Tuloy na kami mga kabarako. Okay, dito na tayo sa bayan na Pamplona pala mga kabarako. Pakanan, Pamplona town proper. Ito dire-diretso hanggang Daet and Manila. Okay, tuloy na kami. Nabutan kami ng malakas na ulan dito sa may malapit na sa bayan ng Gallego. Mabuti nakakuha tayo ng magandang pwesto. Ayan, tuloy na kami. Medyo basa ang kalsada. Buti na lang sakto lang nakakuha tayo ng mapipwestuhan. Kung hindi, bugbog tayo. Ayan, araw na ulit mga kabarako. Thank you Lord, thank you. Ayan, mamaya na ulit pag andyan na tayo sa checkpoint ng Del Gallego. Let's go! Tayo sa checkpoint ng Del Gallego. Park muna tayo, magtatanong muna tayo sandali mga kabarako. Sir, excuse me sir. Magtatanong lang po sir. Pupunta na po kaming Manila. Yung requirements po sir sa as of September. Ganun pa rin sir. Yung vaccination card wala pa rin. Second dose, kahit fully vaccinated. Kailangan pa rin ng antigen. May libre po ba? Sir? May libre? Hello? May libre? Wala. Ayan mga kabarako, as of September 18, 2021, same requirements pa rin dyan sa Del Gallego border. RT-PCR test, saliva test, and antigen test mga kabarako. And then para sa mga nagtatanong, follow up kung merong libre na swab test. As of September 18, wala nang libreng swab test mga kabarako, no? Ayan, yung mga latest na updates dyan sa Del Gallego border. Tingnan natin ang mga susunod na updates sa katapusan ng buwan mga kabarako. Ayan, tuloy-tuloy na kami para makarating kami ng maaga-aga pa sa Pasig. Thank you and ride safe ulit sa amin, or ride safe sa amin mga kabarako. Ingat kayo. Nako, yan ang mga problema dito mga kabarako.
Pang ilang aksidente na yan na nadaanan namin ngayon. Hindi ko lang nakuhanan yung iba. Pangatlo na yan mga kabarako. Kaya doble ingat tayo dito. Napakaluwag naman ang kalsada dito eh. Kaya nagtataka tayo bakit kung kailan lumuwag yung kalsada, dumarami naman yung mga na-aksidente. Ayan, tuloy-tuloy na kayo mga kabarako. Huwag na sanang umulan. Ayan mga kabarako, time check 1:28. Nandito pa lang tayo sa Calawag, Quezon, Petron, Calawag. Medyo inabutan tayo na sobrang lakas ng ulan mula sa may Ragay hanggang sa may Tagkawayan. Kaya wala naman tayong kapote, nagpatila muna tayo. Ayan, diretso na tayo. So, kumusta ang Calawag, Quezon? Ito ang sistema ngayon dito sa Calawag, Quezon mga kabarako. Medyo napakalungkot na senaryo. Hindi katulad dati na busy itong lugar na ito. Okay, tuloy na kami mga kabarako. Ayan, time check natin 4:22. Chaong, Quezon na tayo. Dito na tayo dadaan sa Chaong Bypass Road. Dito tayo mga kabarako. Ito ang Chaong Bypass Road. So labas nito ay malapit na sa boundary ng San Pablo, Laguna. Dami nagtitinda dito ng suka. Ito yung Chaong Bypass Road, 4 lanes. Maluwag na. Ayan mga kabarako, bilis lang. Ito yung labas ng Chaong Bypass Road. Wala nga 5 minutes eh. Andito na tayo. Malapit ito sa boundary ng San Pablo City. Finally, andito na tayo sa Laguna, City of San Pablo mga kabarako. Private vehicles. Slow down. Checkpoint ahead.
Pasig po sir. Pasig po. Opo. Meron po kayong apor. Teacher po. ID po sir. ID na lang. ID. Lahat sir ang papasok ng ano, tine-check po. Ha? Lahat po nang papasok ng Laguna. Lahat po ng pwede lang po yung inyo o ID. Tapos kung may apor sila. Pagka lalabas sir, papasok ng Papay ko na kayo. oo. May checkpoint. May checkpoint din sila. Depende kung maabot nyo kung may checkpoint pagbabalik kayo. Ano po ngayon? Isikli? Oo. Isikli? Isip ko at Kakalitin na rin. kami yung pinagsisilangin nili. Pag mga nakamotor nyo, itigyan lang namin yung ID. Nakakawa lang pag minsan may napayin dito. Kaya pa ng buhay, magpapaalit mo na. Kaya ang paniklan ko. Ba? Kaya nagkaroon. Tagal na. Thank you sir, thank you. Hanggang kailan mo ito? Baka 30 po. 30. Hey! Thank you. Sir, thank you ah. Ayan mga kapara ko, kung papasok kayo ng Laguna, galing sa labas ng Laguna, so may checkpoint din pala mga kapara ko. Kung apor ba kayo or hindi. Kaya mahirap pala maglabas-pasok ngayon sa tinatawag na NCR bubble plus hanggang September 30 daw yan mga kabarako yung checkpoint. So pag galing kayo ng NCR or Laguna, pagpasok nyo ng Chaong, boundary ng Chaong, i-checkpoint kayo ng Chaong Police. At pagka kayo naman ay galing ng Quezon or mula sa South, papasok kayo ng Laguna, i-checkpoint naman kayo ng Laguna Police or San Pablo Police. Kaya maigi na meron kayong ID na nagpapatunay na kayo ay authorized person outside of residence. Ayan. So nagulat kami. 200 na namin kasi dyan eh. Hindi naman kami, wala naman checkpoint dyan. Ngayon lang. Pero anyway, mahigpit yata. Mas, parang ECQ mas mahigpit ngayon. Tuloy-tuloy na tayo mga kabarako. Rambutan pala dito, tsaka Lanzones sa Laguna. Ayun o, kahabaan na yan, yung buong kahabaan na yan o. Kabilaan, dito muna kami o. Bili muna kami ng Lanzones, tsaka ng rambutan. Mukhang masarap rambutan pala ngayon, tsaka Lanzones. So yun o mga kabarako o, pag napadaan kayo dito, ayan o, mura lang. Mula pa yun dun sa anahan, ang dami niyan. Ayan, bili muna kami dito bago kami tumuloy mga kabarako. Ayan. Ayun, Santo Tomas, Batangas na tayo. Time check natin is 5:33. Medyo mabigat ang traffic dito sa Santo Tomas, Batangas. Sobrang bigat, ayun o. Alright, nakakapagod. Ang sakit sa kamay mga kabarako. Pero konti na lang. Konting-konti na lang. Ayan mga kabarako, time check natin is 5:54. Dito tayo sa Manila South Road, dito sa Calamba, Laguna. Almost 2 hours pa tayo bago makarating sa Pasig mga kabarako. Medyo matraffic kasi dito. Alright, madilim na. Update na lang namin kayo pag nakauwi na kami. Alright, let's go. Ayan mga kabarako, time check natin 6:24.
sobrang dilim dito sa may bahagi ng Santa Rosa, kaya dito natin na matetesting yung effectiveness sa mga ganitong mga madilim na lugar, yung effectiveness ng paggamit ng mini driving lights. Kailangan lalo pagka ng mga naglo-long rides at lalo't inabutan ka ng gabi, kagaya na ito, sobrang dilim, no? Kailangan mo talaga ng driving lights para mas makita mo yung kalsada. Yung aking driving lights is DSK1 lang, DSK lang ito, version 2. High and low lang siya meron. Alright, mabilis lang sana kung hindi ma-traffic. Sobrang bigat ng traffic dito. Sobrang tagal talaga. Di na talaga mawala-wala ito sa problema natin dito sa mga areas malapit sa NCR. Ayan, so update na lang namin kayo pag nakarating na kami. Ayan mga kabarako, 7:37. Dito na tayo sa Star Mall, Alabang mga kabarako. Baybayin lang namin tong kahabaan ng East Service Road papunta sa C6. Doon ako may dadaan. Medyo natagalan tayo dyan sa kahabaan ng Manila South Road. Sobrang traffic kasi. Ayan, back to the city tayo mga kabarako. Balik tayo sa magulong at matraffic na city. Maraming salamat sa pagsama ninyo mga kabarako sa buong maghapon na ito. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aming channel, kindly click the subscribe button and then click the notification bell para updated kayo sa aming mga susunod na video. Hanggang sa muli, no, sa isang muling pagbiyahe namin. Huwag kalimutan to always pray before you ride and never twist the throttle with your ego. Isang magandang gabi sa inyo mga kabarako mula dito sa Muntinlupa City. God bless and good night.